Guys, for today's video, at kinakina naman piyestang puntalan. Kita kisa Rocky. Kaya abi ako na naman rening attack the boys. Baka ready na kayo, guys? Ready na kayo? Ready kayo? Okay, let's go! Guys, dinagi biya pa yapon July, yun na. Biya pa yapon July, kiriking alay. Ay matwa, dinagi biya pa, rin nga biya ko. Dinagi biya pa yapon July, guys. Ay na. Yun na. Kasabing matwa nga ni. Okay, let's go! Kailangan kaya biya yapon July, malakwan Yawari. So yan na. Okay, let's go! Let's go! Oh guys, first balik puntalan bihinya. Watong. Ay mo na balik puntalan me. Pagluto lang pa yata litsuban mi na lang. Ano guys, action po ikay Mr. Yabi Pindire. Yabi. Yan ito layak sa lasan bukyan. Bakit na parang mayari balak nung nagkabalita? Baliyata. Ay yabi. Yabi na. Ay, pupuntalan mo. Ay. Meron mali ang puntalan din niya. Luto na. Ay, po. Hello po, magpamiyasta kayo po. Hello kayo po. Ay, hindi po yung tawag po. Hello po, magpamiyasta kami. Narinig po rin. Bigay bandig yung bala. Hello po. Tara, sunod. Yuy, first house. Ayun, solid. Siyempre, guys, attack! Attack! Ready, guys. Parang attack gang, yan. Okay, guys, mga pa. Guys, yari na kami. Salamat, Keka. Thank you very much po. Mga nagya po. Let's go. Second house. Talaga kayo second house. Guys, second house. Ano? Ay, traffic guys, traffic. Traffic kami traffic kami. Ay ni, kadwang balik, ito nagyaya ni. Ay ta. Ay pala mo. Nagtawo ka? Nagluto ka? Wa. Let's go! July! Ay, hindi po. Oops. Kadbong pala. Ano nyo, bakit inuman yata kito? O bakit inuman na ka pala? Amin minum na. Makapwesto na ka pala. Pwesto na po pala pupuntalan mi kanya. Ay, po yung kadwang balay pupuntalan mi. Rolly Baluyo. Ay, badi ka po po. Kapon July, mga sis na kay kaya maglungkot-lungkutan niya. Masas na yata at siyang kapsi. Alwa kami tira. Alok dia. Nano. Udah. Babalik ka to. May balik ka pa sa balik ito. Hello po. Hello po. Hello. Ay po, kilala na ako po pala.
Tsaka na kayo din kain ng aircon. Kailangan siya po may kain doon na. Kain na. Kain po. Yeah, pagluto na kaya payatan. Pagluto na kaya ang bubok lang doon, bugana na kami nila. Dilwali ka niya po July. Norman, pasok! Yeah. Medyo kaya na kami magyagay ni kanini o makarniya kang Rolly. Oy, tara, let's go. Let's go. Tara. Let's go, guys. Ano? Attack. Ay, tana. Ulit ang balik-balik ko ito. Sumantay. Tapos na kayo sa doon. Ha? Nalami yan po. Puro. Aliya po. Malami. Ay, kanya man niya, no? Ato niyang buri. Ang puro pa ito na mo kayong July. Kita ka nung kalami. Gawa ng buro. Gawa ng puro. Ano kalami? May kain. Ato niyang buro. Baka mo. Yan man, oh. Kanyamang yung buro na. Ay, yun kaya si Chigay nila. Sisig baro yun. Oo, si Sigbari ini. Dapat July na yata magkay. Ha? Yun naman, fish. Whoop, kapaya. Kalami. Ano pre? Dano mo pagdala mo kayo ni? Ano ba? Tumupigin na. Okay. Oo. Sige guys. Hoy! Shout out kaya kayo. Shout out kaya kayo. Ay, ito. Kanta mo. Kung na nagaraya kaya kagilog-kentong na. Nakalagay pa yung normal. Yeah. Yaman man. The best. The best na. Nanian. Nanian. Na. Pritong ito. Pangadwa minay pong balay ni pero meron Kapag July kang buro, manya-manya. ni kinulubog yung bagay Norman meron hindi naman kaya pangad niya may kadwa ni kayong balay niya. Ito ang pang ano ito sisid na. Wah. Tangad ko ang bale. Last jam ini Nes, na kanyan Nes. Mamanulitan na kanyan. Mamanulitan na kanyan. Ay, li. Salvador. Li, tayo. Go. Li kang kapitan. Agi guys. Ay, agi sana lang ko yun. Guys, magpayuri na kami. Thank you po kayo pabalo. Thank you. Thank you. Salamat po sa pagbisita. Thank you. Wala na kami. Kami sila naman ay papali. Sige. Shoutout mo. Wala na kami. Ito. Yan na rin ang mga tako. Ring attack boys. Yari na lang. Hey guys, nag-epake ni. See you next video. Bye. Pakabalo po.